Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kulabo. Taong 1977, Cuenca, Batangas. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 50 taong gulang si Kulabo. Nag-iisa lang siya noon sa bahay, gawa ng marami siyang panatang sinusunod. Sa kanilang lugar, halos bilang lamang silang antingero na marami ng pinagdaanang kakaiba sa buhay. Bagaman marami siyang pinagdaanan, pinipilit niya pa rin gawing simple ang araw-araw niyang pamumuhay. Para sa kanya, wala nang mas hihigit pa sa kapayapaang dala ng kanilang baryo. Sa loob ng ilang taon, maraming sinakripisyo ang katulad ni Kulabo para mapaalis lamang sa kanilang lugar ang mga masasamang tao. Noong hindi pa kasi gaanong kasibilisado sa kanilang lugar, nagkalat roon ang mga mangkukulam at mga taong may dugo ng aswang. Sa tulong ng mga kapwa niya albularyo, hindi na yun naging mahirap para sa kanya na maitaboy sa kanilang lugar. Kahit maraming pagmamay-ari ang mga nilalang, wala itong nagawa kundi ang umalis. Nang mawala na ang mga ito, inaasahan naman noon ni Kulabo na babalik yun para muling kunin ang kanilang mga pag-aari. Panahon na lamang ang makapagsasabi kung kailan yun magkakaroon ng panghuhugutan ng kanilang mga lakas. Isang hapon, habang nagpapakain si Kulabo ng kanyang kalabaw, dumating ang kaibigan niyang naninirahan sa dulong parte ng baryo. Pagsilay niya rito, agad naman niya yung binigyan ng mauupuan nang sa gayoy komportable silang makapag-usap. "Anong kailangan mo, kaibigan?" Bungad na wika ni Kulabo sa antingero. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, hindi na yon nagpatumpik-tumpik pang ilahad sa kanya ang tungkol sa nalalaman nitong balita. Ayon sa kanyang kaibigan, may nasagap siyang istorya sa kabilang baryo ukol sa isang matandang pumapaslang ng mga antingero. Sabi-sabi ng iilan sa mga nagpakalat ng kwento, hindi yun tinatablan ng kahit na anong karga ng mga katulad nila. Masyado rin yung madulas, gawa ng nagpapakita lamang ito sa mga antingerong pinipili nitong patayin. Ang labis pang ikinakabahala nito ay ang kakayahan ng nilalang na patalikurin sa isang antingero ang mutyang ginagamit nito. Sa madaling sabi, kapag ginamit ng matanda ang ganoong abilidad, sino mang antingero ang kaharap nito ay paniguradong mawawala ng bisa ang kakayahan. Magiging isa na lamang yung ordinaryong tao kahit ano pa ang gawin niyang pagdasal o paghiling ng proteksyon sa kanyang gabay. Dagdag pa ng kaibigan niya, yon ang naging dahilan kung bakit marami na yung nagaping antingero. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad nito na maaaring ang susunod na punterya ng matanda ay ang kanilang lugar. Labis yung nag-aalala sa kadahilan ng bukod sa kokonti lang silang naroon, nasisiguro din itong hindi makakatulong ang kanilang mga kakilalang albularyo. Sa kanilang lugar kasi, nahati sa dalawang responsibilidad ang mga may alam sa lihim na karunungan. Ang mga albularyo ang nakatalaga sa pagtutulong sa mga tao, habang ang mga antingero naman ang may responsibilidad na magpanatili ng kaayusan ng kanilang lugar. Hindi makikialam ang albularyo sa anumang sigalot na kanilang kahaharapin dahil sa yon ang naaayon sa kanilang kasunduan. Pero sa puntong malaman ng mga itong wala silang kakayahan para maipagtanggol ang kanilang teritoryo, mapipilitan na rin yung tumulong. Matapos naman itong marinig ni Kulabo, agad naman niyang inabisuhan ang kanyang kaibigan na hanapin ang dalawa pa nilang kasama. Hanggat wala pa ang kanilang kalaban, kinakailangan na nilang makapaghanda nang sa gayoy hindi sila nito maunahan. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dali-dali naman silang pumunta patungo sa kinaroroonan ng mga kapatid nila. Hindi pa man sumasapit ang gabi,
naging abala na sila sa pag-uusap ukol sa kanilang mga plano. Lahat ng mga napagkasunduan nilang bitag ay ipinosisyon na nila sa mga maaaring daraanan nito. Sa paglalim pa ng gabi, matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman silang tumungo sa hangganan ng baryo upang tingnan ang sitwasyong papaikot rito. Habang pinagmamasdan nila ang paligid, doon nila nasilayan ang halos hindi mabilang na mga nilalang na hindi naman pangkaraniwang nasisilayan sa labas ng kanilang lugar. Labis-labis noon ang kanilang pagtataka, gawa ng papaanong nagkaroon ng napakaraming nilalang sa lugar na yon, gayong may mga pangontra sila doong inilibing. Dahil sa kanilang mga nasilayan, unti-unti nilang napagtanto na maaaring merong nangyayaring kakaiba sa paligid nito. Para malaman ang kasagutan sa kanilang mga katanungan, nagdesisyon silang lumapit sa kakahuyan. Bitbit ang kanilang mga armas, dahan-dahan nilang tinahak ang daan hanggang sa marating na nila ang parte nitong maraming nagsisita-asang talahib. Alam ni Kulabo na malapit na sila noon sa paanan ng bundok, kaya na may halos doble-doble na ang kanilang pag-iingat. Makalipas pa ang ilang minuto, pag-ihip ng malakas na hangin sa lugar, doon nila nasilayan ang isang nilalang na halos maihahalin tulad mo ang buong katawan sa isang ordinaryong tao. Nangingitim ang balat nito at meron yung napakaraming lumot sa katawan. May korona din yung gawa sa ginto, kaya na may inaasahan na nilang yon ang nagmamay-ari sa mga engkantong kanilang nasisilayan sa lugar. Upang magawa nilang malaman ang totoo, pinili nilang yon ay lapitan para kausapin. Kampante naman silang lumapit dito sa kadahilan ng wala silang nakikitang pagiging agresibo ng mga ito. Nang magkaharap na ang grupo nila Kulabo at ng mga nilalang na yon, sinubukan niya pa yung kausapin sa pamamagitan ng dialekto ng mga engkanto. Dahil sa siya lang naman ang may malawak na karunungan ukol sa mga nilalang na nasa kabilang mundo, kung kaya't hinayaan na lamang siya ng kanyang mga kaibigan na magdesisyon sa maaaring kahahantungan ng kanilang pag-uusap. Para makita ng nilalang ang kabutihan ng kanilang intensyon, sinubukan niya yung kausapin ng mahinahon. Nagbigay galang din siya sa harapan nito, pagpapakita na lahat ng nilalang na merong maharlikang dugo ay kanilang nire-respeto. Matapos niya yung gawin, hindi naman siya nagpaligoy-ligoy pang itanong sa engkanto kung ano ang kanilang pakay sa lugar na malapit sa kanilang baryo. Inilahad niya din dito na ang kanilang presensya roon magdudulot lamang ng sakit sa mga ordinaryong taong payapang namumuhay. Hindi naman niya sinasabing lumayas ang mga ito. Ang sa kanya lang, magkaroon ng sapat na layo upang makapamuhay sila ng payapa. Nang marinig naman yon ng engkanto, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanya para ilahad ang rason nito. Ayon sa nilalang, naisin man nilang lumayo sa baryo, hindi nila yon magagawa. Kagaya ng pangkat ni Kulabo, meron din silang iniiwasang tao. Dagdag pa nito, hindi talaga sila tubong naninirahan sa lugar na yon, bagkus ay napilitan lamang silang bumaba ng bundok dahil sa matandang humahalughog sa kanilang lugar, makahanap lamang ng isang ermetanyo. Inilahad din ito sa kanila, papalapit na ang matandang yun sa kanilang baryo, kung kaya't oras na lang din naman ang makapagsasabi sa kanilang pag-alis. Nang marinig naman ni Kulabo ang sinabi nito, doon niya nakumpirma na paparating na nga ang kanilang kalaban sa lugar nila. Dahil wala na sila doong pag-uusapan pa, nagdesisyon siyang bumalik na sa loob ng kanilang baryo. Habang binabagtas nila ang daan, wala siyang ibang inilahad sa kanyang mga kasama kundi ang maghanda. Inabisuhan niya rin yung ilabas na ang kanilang mga pinakatago-tagong alas, gawa ng paniguradong magagamit nila yon sa labanan. Sa paglipas pa ng mga araw, pansin na pansin nila Kulabo ang dahan-dahang pagbaba ng bilang ng mga engkanto. Hindi naglaon
Tuluyan na ring nawala ang mga ito na siya namang naghudyat sa kanila na papalapit na ang matanda. Sa pagsapit ng unang araw ng 3 linggo, laking gulat na lamang nila nang mapag-alaman nila na meron na palang nakapasok na isang dayo. Ayon sa mga nakakita, pinatuloy ang matandang yon ng isang mayamang pamilya sa kanilang lugar. Ayon pa sa mga ito, maamo naman ang pagmumukha ng matandang yon at halos hindi mo iisiping may masama yung binabalak sa kanilang lugar. Dagdag pa ng mga ito na nagawa na rin nila yung makausap at wala sila doong nakikitang problema. Matapos naman yung malaman nila Kulabo, minabuti nilang hindi na sumagot para makaiwas sa anumang pagtatalo. Kinahapunan, wala silang ibang ginawa kundi ang maghanda. Pagtungtong ng 6:00 ng hapon, nag-umpisa na silang maglibot sa baryo. Pinili nilang daanan ang bahay ng tinutuluyan nito sa pagbabakasakaling magagawa nila yung makausap. Habang sila'y naglalakad, unti-unti naman nilang napapansin ang animoy pag-iba ng simoy ng hangin. Sa pagdating nila sa bahay ng tinuluyan nito, bumungad sa bintana ng 2 palapag ang matandang nagmamasid sa labas habang nakangisi. Maya-maya pa, dali-dali din naman yung lumabas kasama ang pamilyang tinuluyan nito. Nang magkaharap na ang kanilang mga pangkat, inilahad sa kanila ng matanda ang kagalakan nitong sila'y makita. Habang nakikipag-usap yun sa kanila, pansin na pansin naman ni Kulabo ang mga karneng tangan ng pamilyang nagpatuloy rito. Nang dumating na sa puntong hindi na niya maatim ang kanyang nakikita, doon na niya tinanong ang matanda kung ano ang kanyang ginawa sa pamilyang nagmagandang loob na patuloyin siya. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, ngumisi lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Wala naman akong ginawa sa kanila. Bakit ko tatraydorin ang pamilyang ilang taong nagtiis para manatili sa lugar ninyo?" Kasabay ng pagwika nito ay ang pagsipol naman ito ng bahagya kung saan yon ang naging hudyat sa pamilya nito para lumapit. Paglapat ng kamay ng matandang yun sa padre de pamilyang lumuhod sa harapan nito, kitang-kita nila Kulabo ang unti-unti nitong pagbabagong anyo. Sa isang iglap, doon nila napagtanto na hindi yun mga ordinaryong tao. Kung hindi sila nagkakamali, isa yung pamilya ng mga aswang na halos ilang taon ding nagkubli sa pagiging ordinaryo. Ang nakakapagtaka lang, papaano nila ito hindi naramdaman gayong palagi nila yung nakakasalubong sa lugar. Halos hindi rin nila ito napagdudahan na merong tinatagong dugo ng demonyo sa katawan sa kadahilan ng lahat ng gawain ng mga ordinaryong tao ay nakakaya din itong gawin. Kaya nitong kumain ng mga pagkaing may asin, magsimba, makipagsalamuha sa kanila at mamuhay na animoy isang masayang pamilya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, minabuti nilang umiwas muna pansamantala dahil sa dami ng taong dumaraan. Para magkaroon na ng wakas ang kanilang mga sigalot, inabisuhan nila yung tumungo malapit sa paanan ng bundok upang doon na nila ipagpatuloy ang kanilang naudlot na paghaharap. Nang marinig naman yon ng matanda, tumangulang naman ito habang nakangisi. Makalipas pa ang ilang minuto, napilitan na ring umalis sila Kulabo sa lugar para maghanda. Sa pagsapit ng 8:00 ng gabi, kasalukuyan na silang naghihintay sa patag na lugar, bitbit ang kanilang mga sulo. Lahat ng daan patungo sa baryo ay maigi nilang pinagmasdan upang magawa nilang masilayan ang matanda bago pa yon tuluyang makalapit sa kanilang kinaroroonan. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang matandang naglalakad, hila-hila ang 5 dampuhalang aso sa likuran nito. Di pa man yun gaanong nakakalapit, kitang-kita na nila ang nilalang na yon dahil sa mga namumula nitong mga mata.
Sa paglapit ng matanda sa kanilang kinaroroonan, agaw pansin naman sa katawan nito ang nakatiklop nitong mga pakpak. Habang nangingibabaw ang katahimikan sa lugar na yon, bigla naman itong binasag ng matanda nang magsalita ito ng, Humahanga ako sa katatagan at lakas na inyong ipinapamalas. Sa dami ko nang napatay ng mga kagaya ninyo, kayo lamang ang bukod tanging nagbigay sa akin ng paanyaya sa lugar na nais niyong paglibingan. Mahusay mga antingero, hayaan niyong pagbigyan ko ang inyong mga kahilingan. Dahil sa sinabi nito, nanatiling tahimik lang naman ang grupo ni Kulabo habang patuloy na pinag-iisipan kung ano ang kanilang gagawin sa oras na sumiklab na ang labanan. Maya-maya pa, nang masipat nilang dahan-dahan ng papalapit ang matanda, agad naman nilang binunot ang kanilang mga sundang, sabay sagot dito ng, Talagang bukod tangi kami. Sa dinami-rami ng iyong mga nabiktima, sa mga kamay ka namin mapapaslang. Matapos nitong makapagsalita, buong puwersa naman silang sumugod sa kinaroroonan ng matanda. Pagsilay naman ng nilalang sa kanilang ginawa, agad naman itong pinakawalan ang mga tali ng asong naghihintay lamang sa kanyang likod. Dahil sa ginawa nito, kaya na may agad naman itong sinunggaban ang pangkat ni Kulabo. Di hamak na lamang sa bilang ang mga asong yun sa kanila, kung kaya't minabuti nilang humanap ng paraan para makalamang. Dahil sa eksperto ang isa sa kanila sa sabulag, kung kaya't pilit naman nila yung prinotektahan upang makagawa ng ritual ng panlilinlang. Hindi naglaon nang maisakatuparan na nila Kulabo ang kanilang mga plano, doon na sila pa isa-isang naghiwa-hiwalay habang patuloy na pinagmamasdan ang mga dambuhalang aso. Nang mapagtanto nilang tumalab na sa mga katawan nito ang sabulag at panlilinlang, doon na nila yun walang habas na sinugod. Paglapit nila sa kinaroroonan ng mga ito, sinigurado nilang babawian yon ng buhay sa kanilang mga pag-atake. Lahat ng kahinaan ng mga aso ay kanilang pinuntirya na siya namang nagdulot sa mga nilalang na yon na bumagsak sa lupa. Habang naghihingalo ang mga ito, patuloy lang namang nakamasid sa kanila ang matanda. Pagramdam nilang wala ng buhay ang mga dambuhalang aso, dahan-dahan naman nila yung pinalibutan. Subalit, nang akmang aatake na sila, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang pagngisi ng matanda habang nagsasabi ng, Ba't kayo tumatalikod sa inyong mga kalaban? Anong akala nyo? Ganon sila kahina? Nang marinig naman yon ni Kulabo, napilitan na siyang umatras sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na buhay pa ang mga asong kanilang pinatay. Paglihis niya noon ng landas na tinahak, kitang-kita niya kung papaano kaladkarin ang dalawa sa kanyang mga kasama ng mga nilalang. Dahil sa bilis ng paglapa ng mga ito, kaya na may hindi na niya natulungan ang mga kapatid niyang antingero. Yung dalawa din niyang kasamang matagumpay na nakailag sa mga nilalang na yon, pilit namang napapaatras dahil sa pagtulong-tulong ng mga ito. Pagramdam naman niyang malapit na itong mapangibabawan ng mga aso, buong puwersa naman niya yung nilapitan at kasabay nito ang pagsaboy niya sa mga ito ng banal na tubig na merong tinunaw na asin. Paglapat ng likidong yun sa balat ng kanilang mga kalaban, bigla naman yung kumaripas ng takbo habang patuloy sa pag-usok ang kanilang mga katawan. Matapos itong gawin ni Kulabo, doon na niya kinuha ang kanyang sundang na halos 1 linggo niyang pinatalim. Sa pagtitig niya sa kinaroroonan ng matanda, agad naman sila doong sumugod sa paniniwalang yun lamang ang paraan para matalo ang mga kasama nitong nilalang. Habang pinagtutulungan nila ito, pansin na pansin naman nila kung papaano tumalbog ang talim ng kanilang mga armas sa katawan nito. Dahil sa pangyayari, doon nila napagtanto na meron yung tinatangang kabal sa katawan.
Alam nilang walang saysayang anumang patalim na gawa sa bakal kung kaya't napagdesisyon na nilang gumamit ng mga kahoy na sandata. Nagkataon naman noong may daladalang punyal si Kulabo na gawa sa nara, kaya na may minabuti niyang ikubli muna ito pansamantala. Hindi niya yun pinakita sa matanda nang sa gayoy magawa itong masurpresa sa kanyang gagawing pag-atake. Makalipas pa ang ilang minutong pakikipaglaban, halos hindi naman nila maipagkakaila na sila'y nahihirapan dahil sa mga kasama nitong nilalang. Pagramdam nilang hindi nila direktang maaatake ang matanda, gumawa sila ng plano alinsunod sa nais ni Kulabo. Maya-maya pa, pagsilay nila sa mga asong papasugod na, buong puwersa naman yung sinalag ng kanyang mga kapatid at kasabay nito ang mabilisan niyang paglusot sa mga katawan nito. Matapos niyang makatagos sa mga nilalang na yon, dali-dali naman niyang pinuntahan ang kinaroroonan ng matanda na abalang-abala sa pagmamanipula ng mga aso nitong kasama. Subalit, nang akmang uundayan niya na yon ng saksak, bigla naman yung nasalag ng matanda at kasabay nito ang buong puwersa nitong pagsapak sa pagmumuka niya. Dahil sa ataking yon, kung kaya't agad namang napasubasob si Kulabo sa lupa at pilit na isinaayos ang kanyang wisyo. Sa muling pagsilay niya sa kinaroroonan ng kanyang kalaban, nasipat niya yung nakatayo sa kanyang harapan. Nang akmang aatras na siya ng bahagya, bigla naman itong hinawakan ng napakahigpit ang kanyang leeg habang dahan-dahan siyang iniaangat sa lupa. Pakiramdam noon ni Kulabo, mababali na ang buto niya sa ulo dahil sa animoy malabakal na pagkakahawak doon ng matanda. Pagharap ng kanilang mga muka, kitang-kita niya kung papaano lumaki ng husto ang bunganga nito. Bagaman malapit na siyang mawala ng wisyo, pilit naman siyang naghintay ng pagkakataon para gawin ang kanyang panghuling atake. Maya-maya pa, doon na niya napapansin ang animoy paglamon ng buo sa kanyang ulo. Sa pagdilim ng kanyang paningin at pagramdam niyang bumabao na ang talim ng mga ngipin nito sa kanyang bungo, hindi na siya nagdalawang isip pang bunutin ang kanyang punyal at mabilisan niyong iniunday sa dibdib ng nilalang. Habang ginagawa niya ito, hindi niya yun tinigilan hanggang sa maramdaman na niya ang panghihina ng matanda. Pagbunot niya ng kanyang ulo sa bunganga nito, doon na niya pilit na itinarak ang kanyang punyal sa pinakagitnang bahagi ng dibdib nito. Halos ramdam ni Kulabo ang pagtagos nito sa buto at pagbaon nito sa baga ng nilalang. Upang masiguro ang kanilang pagwawagi, hindi niya yon tinigilan sa pagsaksak hanggang sa dumating ang puntong halos mahati na sa dalawa ang buo nitong katawan. Sa pagbagsak ng matandang yun sa lupa, wala na itong nagawa kundi huminga ng malalim habang naghahabol ng hininga. Pinilit pa nitong gumapang papalayo pero walang awa naman yung sinunda ng saksak ni Kulabo. Dahil sa paulit-ulit niyang pananaksak sa katawan nito, naiwan sa loob ng sistema ng matanda ang talim ng kanyang punyal. Hindi pa siya nakontento, hiningi niya ang sibat na gawa sa kahoy ng kanyang kapatid upang itarak yun mula ulo, tagos hanggang sa bahay tae nito. Sa pagkamatay ng matanda, bigla namang naagnas ang mga aso nitong alaga. Hindi naglaon nang mapatay na rin ang mga nilalang na yon. Doon pa lamang nila naramdaman ang matinding pagod sa kanilang katawan. Unti-unti na din nilang napansin ang mga natamo nilang sugat, lalong-lalo na ang mga bali sa katawan nila. Dala ng kanilang pagod, doon na rin sila natulog. Sa pagsapit ng umaga, bumalik sila sa kanilang baryo na parabang walang nangyari. Nagawa lamang malaman ng iba pang manggagamot sa kanilang lugar ang istoryang yon noong minsan silang makapag-inuman. Magmula noong napaslang nila ang matanda, nagpatuloy ang katahimikan sa kanilang baryo hanggang sa pangkasalukuyan.
Bagaman may tinatagong husay sa panggagamot itong si Kulabo, pinili niya pa ring maging antingero. Para sa kanya, may kanya-kanyang gawain ang bawat isa sa kanila. Mas pipiliin niyang manatili sa kanyang larangan upang magbigay ng proteksyon sa mga ordinaryong taong kanilang nasasakupan. At isa sa mga tumatak na ginawa niyang pagprotekta sa kanilang baryo ay noong minsang merong napadpad na matanda na may kasamang 5 dampuhalang aso. Okay, opinyon ko sa kwento. Bakit kaya yung ginagawa ng matanda? Tsaka bakit takot din yung mga aswang sa matandang to na merong 5 dambuhalang aso? Ano kaya yung dahilan niya kung bakit pumapatay siya ng mga antingero? Pwedeng antingero to ng kaliwa, pero hindi ko kasi masabi. Kasi takot din yung mga aswang sa kanya eh. Pinapatay niya rin eh, di ba? Kahit anong madaanin niyang baryo, kay may aswang, kay manggagamot, kay may antingero, papatayin niya yun. So ano kayang trip na itong matandang to? Talagang trip-trip lang na pumatay lang, di ba? Ang malas niya lang, nagkaroon siya ng matinding katapat. Yun nga, ito sila Kulabo. Ang galing din nun, no? Yung punyal na gawa sa puno ng nara. Sobrang angas nun. Sayang lang kung naging series to. Malamang sa malamang marami tayong maririnig na sinaksak ni Kulabo gamit yung punyal na yun. Pero wala, isang kwento lang. Pero para sa akin, sobrang sulit na nito kahit isang kwento lang. Kasi nga, dami niyang pinatay. Isipin ninyo, aso tsaka yung matandang nantitrip. Sayang lang, no? Hindi natin malaman kung ano bang dahilan ng matanda kung bakit siya pumapatay. O baka nasabi lang, nalampasan lang ng mata ko. Kung sakaling nalampasan, paki-comment naman sa baba kung bakit ginagawa yun ng matanda. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.